Hi, I'm Ryan and welcome to the Boschfan channel, kung saan pag-usapan natin ng specifications, applications at safety ng mga Bosch tools na meron ka na or balak mo palang bilhin. At ngayon, pag-usapan natin ng cordless na rotary hammer ng Bosch na GBH 18V-26. Ang Bosch GBH 18V-26 ay bare tool. Ibig sabihin, wala siyang battery kapag binili mo. Kailangan mo bumili ng separate na 18V battery, and the Bosch Procore 18V batteries are the perfect partner para sa rotary hammer na katulad nito. To know more about the Bosch Cordless technology, i-click mo lang yung link sa description below, alright? Ang unit na ito ay merong tinatawag na SDS or Simple Direct System na shock. Compatible ito sa mga SDS Plus na mga drill bit. Kailangan mo marinig yung clicking sound para malaman mong secure na ang drill bit sa ating unit. Ang GBH 18V-26 ay rotary hammer na pwede mong gamitin sa drilling in metal, concrete at chiseling sa mga masonry applications. Lagi lang natin tatandaan na magdidepende ang size ng drill bit depende sa application. Ang sizes or range ng sizes ng drill bit ay makikita rito sa mismong unit. May tatlong modes ang GBH 18V-26. Drilling in metal and wood, drilling in concrete, and chiseling or demolition in masonry applications. Kailangan ng SDS Plus adapter para mag-fit sa chuck ang mga metal or wood drill bits dahil normally cylindrical ang dulo or shank ng mga metal and wood drill bits. Reminder na ang range ng sizes ng drill bit na gagamitin ay magdidepende sa material na makikita sa likod ng unit. Kailangan pindutin ng red button para malipat sa ibang mode. In this case, ito na ang drilling mode in concrete na gumagamit ng concrete drill bit na merong SDS plus shank. Ang chiseling function ay ginagamit for flat and pointed chisels for demolition works. Ito naman ang variolock or variable lock na nag-a-adjust ng angle ng flat chisel depende sa angle of requirement. Ang GBH 18V-26 ay may maximum impact energy na 2.6 joules and is powered by EC or mas kilalang brushless motor. Meron din itong forward and reverse mode, electronic switch, EPC or electronic precision control mode na pag-uusapan natin maya-maya lamang, at syempre yung vibration control. Ang vibration control ay part ng Bosch Protect feature para maging safe at mas komportable ang ating pagtatrabaho. Aside sa vibration control, meron pang dalawang Bosch protection features ang GBH 18V-26. Ito ang EMP or Electronic Motor Protection at kickback control. Ang EMP ang overload protection na may sensor na nagmamanage ang temperature ng motor to prevent the battery from overheating. And ang kickback control naman ay ang sensor na nagpapahinto sa hammer kapag nag-beat ang jump kapag tumama sa rebar. Ang GBH 18V-26 ay may EPC or Electronic Precision Control na nagbibigay ng soft start at nagbabawas ng maximum impact force ng tool. Ginagamit ito sa mga delicate materials kagaya ng mga tiles. Bottom line, ang Bosch protection features ang nagpapahaba ng buhay ng tool, nagpapadali ng trabaho, at nag-i-ensure na mas safe ang end user, alright? Ngayon, alam na natin ang specifications, applications, at safety features ng Bosch Cordless Rotary Hammer na GBH 18V-26. Sana may natutunan kayo. Again, I'm Ryan of Boschfan Channel. Maraming salamat.